report. 50 kabataan mula sa lungsod ng Dagupan sumasa ilalim sa 20 araw na summer aral program ng Department of Education. Opisyal nang inilunsad ang Summer Aral Program o Academic Recovery and Accessible Learning sa lungsod kasabay ng isinagawang 2026 Brigada Eskwela Division Kick-Off. 50 mag-aaral mula sa Bunoan Bukid Elementary School ang unang sumailalim sa nasabing programa. Layunin nitong mapabuti at mapalakas ang foundational skills sa mga bata sa pamamagitan ng puspusang pagsasanay sa pagbabasa sa loob ng 20 araw. Personal na dinaluhan at nakisa sa aktibidad ang pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Dagupan kung saan aktibo nilang sinamahan ang mga kabataan sa kanilang pagbabasa. Kasama ring nagpaabot ng suporta sa paglulunsad sina Schools Division Superintendent Dr. Marciano Soriano Jr., Dagupan City Police Office City Director Arnold Solomon at Schools Principal 4 Dr. Agape Nabua. Inaasahan na ang hakbang na ito ay makatutulong ng malaki upang ihanda ang kakayahan ng mga mag-aaral bago ang formal na pagbubukas ng panibagong taon ng pagtuturo. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Apple Rosario, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.